Actually, nakita DJ post di Rabi ako sa pinpasat ni ako manager. Okay ka po na naman. At last week kasi, aduman ti reklamo ta iso nga tinawaga kini nagsasarita kami. Dak kami makasarita ti personal ako ta busy ka dito yung negosyo na tabako ka tata. Sarita lang to makakap ko na nang ibakaklatang ko na nagiti problema to yun ako. Dennis ko na ano ti sa usa o ti ti kapag ibang pa nga barangay ta dumanon dito ang ti portrait. Gagangay lang kap ko na ta agdaldalos kami. Napangko kinita ako agdaldalos tagpay so ngam nabasa kami DJ Lugay. Nabasa siyempre naangot. Hindi ko an Vice Premier man basit ako daman programa to ino rabi king nagiti ubing dito kakaasid mo nga makalanglang ako. One cup. So sardag man ko anto kan damana data paspasan kami nagpadpadalos kap kuna nata at tutudong to darigri katong kuna na. Ngum may met sa no isubling mamin dedi kung ko nga DDP pa mo hindi nga pataka dryer na kung nagdehelo gina ako ta. Hindi uno na ada dito masigsigit akawayan nga may datar di sirok di poultry tapno na maga di mamagaan di lugay pati mabasa so nga man ito madi una ang angot idi ako. Okay, so di ka di nabayag pa yon apo barangay chairman nga ireklamo da dati nasa nga poultry. Well, nabayagan ako kasi jayte ko na ano pasaray agangaw no kan display daw siguro man nato may malang. So nga may met ko man kadayunan niyo kung nakpaigideng. Hindi baga talagang nakaaro na po kung madamadaga ka ako pula so nga napagopin na kanabo kasi jay nakita na ako da nabasa nga talaga di lugit so nga tabangsit nakaaro di angot na. Basar iti panakisasarita sa dagiti sumulong residente dito medyo asidog da barangay chairman at saan laang iti angot no diket dapat dagiti ngilaw ang mapapantayon iti pagtaingan daw. So kadi ako barangay captain. Diti ngilaw tama lang agad ang apo ta panggap dagiti maragrag prutas nga bangga, lungboy, iso ti umadaw nga talaga dito ang ilaw no. Siyempre ti kastaw nga pinaglulom ti dagiti prutas aba. Saan mga tanga gapo ti giant ti dati. Ala iso pa yan iso ko talaga nga di tayo ikat nga kuang hindi una na dito yung poultry. Problema mi dito yung ilaw na po nasolusyonan da chemical nga in pagdaga din kanunan sa ide iso nga nagawag mo lang po. Ngam kada gito nga bulan no kami nando ti pinaglulom ti kunagaw ni prutas nga greg-gregan iso nga agad no pati ngilaw. Gamamot unay si tata di ba pa nagtulo. Makin kukwa dati nasa nga poultry barangay chairman. Ni Mr. Dennis ang abo nga taga-Alawag. Makasarasarita yung mga one more kada ito nga main ang unay kang moment ay kung busy ka nagiging posisyon na duma. Hindi ko ay naldaw nga umay so inaktatamot kilang basit ako maperdi tayo maperdi amin nagiti ikon. Huwag ka remedyo iso no agsardan man no padi angot na yung pan dede kung nakdede nakaaro magpasyon siya kay ati may isa ka dagiti talagang wala po. So saan langan namin sa nga daras sa pukap no dikit namin adon. Namin adon talaga nga nagsardan awan uni tao no awan maangaw. Nga nabagzay awan madiagon uni tao no tay damal talaga nga siyempre dudugon da kami actually no malpas di say sumino kwa apo ay pa dagiti barangay official intayaw in kami danom di mi madanon ni kuno ka po. Adamot no makasarita yung ka. Ada di aglar. Napinta si data naka-STD DJ DJ farm manager na ide. So kasarita may ang kami. Daka mo no sin ada sukat nan di mo makikita no sinod farm manager diya eh. At ada ni Patrick Castro. Everyday lang tangad tayo so nga naklata. Kitang tabasin ko lang nag-resign kami na nag-approve so na so tata awanti kasi diyan mo no sinut sukat da kapay namit nga may iso nga ni lukas nga da reklamo ni Apo Dennis ni pangibultaka ni text da wala ta iti reklamo kat adamot ginagam mo di jay ka ungar da po so kasi nga da reklamo ni sige nga tawagan mo so wala po
Sa bagay, ti ko na naman di rabi ay ipasak na di nabasag nga yung post dito ka San Pedro ti Binggao ako. Okay ka ko na. Sa ko pinasarunan sarita sarita kan tamang nalaing takita kan tamang kipagsayatan na. Isong yung baganan. Panasin naman palang man nga ikanti DJ basar na ko kag tanong madilang sakto ti may nga kuan nang paging ka na po kung mabainat mo kadagiti kalugar at kadagiti kabangibang nga barangay apo ta kastimoti focus na. Okay. So kadating nga gandaway, makatiyadata pa ni Pombo Roger. Pombo Roger, follow-up question mo kani Barangay Captain Joseph Ramos. Okay, maraming salamat Pombo Cristel kanipag bigat mo. Apo Kapitan Joseph Ramos kaniti oras nga makinyumanda ka dito stasyon di Pombo Radio. So nakuna po Kapitan na bayag dati nga problema. Da kahit pelat Kapitan hindi ko po Kapitan Ramos, hindi dati kinabayag nga problema. Agpapagkadigitoy si Kapitan, sir? Early 2020s that, ay 20. At the day to Poultry Day. Ada lang nga nagkapitan 2018. At the day to na po. Okay, sumabay ka talagan. Okay. Kap, gapo ka detoy nga on and off ti problema. Dito nga angot, nga mang-angot yo. Dito paset ti barangay ng Guyudan. Kasi kaya ti poultry farm, even ti kapangibang ili, San Nicolas, problema pa yan. So, kadeti tata, anay ti agdang arami din yun na po Kapitan. Tapno, once and for all, hanen nga tumaw din ti problema, on and off nga problema yung ita barangay yo. Di kapanunutak apo, no may pan na DJ lakit DJ, ikami pala tigundaway, no may pan na DJ basar, tano ba din to pala kwa, payabang minto ti barangay kay ta sumakon to ti council ta kwa, ilawlawag na daling no, kaya napang ituloy na tangang negosyo, unuhanan, ta ado una ti permission na tama. Okay. So, dito ko nang ti dati kararami dida, dapat taripato na. So, patsen nyo kadigitoy hanga napintas si panakataripato na. Iso nga dati kita kastoy nga tumawad nga nabangsit nga angot. Apo Kapitan. Ti may nga kitkitak nga problema di apo ko kwa. Dito yung mabaybayan, naging caretaker DJ Danom. Kasi automatic DJ Danom da eh. At kalasugan na mabaling nga mapun no, limpyas. Iso ti pati Danom di sirok mapundo. Iso nga lungtot di lugit apo. So, di pag kuanti angot na Davao City din ba? Okay. So, no once nga maangot yo manong aldaw no kwa sa mang angot kayo hanga napintas nga angot. Yung pasaray sa kwento man nga kuoto manen. Nung ti aldaw angot una, yung ti rabino ko kami na apo ko talaga nga isong pinagangot na. So, umabot ti makabulan apo Kapitan. Amot apo no pa. Ta day ko patunda mat siguro no kana ta an of mga rodya na bangsit mo nga ano ko. Sino taking bagi gayon dati apo Kapitan? Ni apo Dennis Ang apo. Dennis Ang. Kin apo DJ kunada nga kwa nakita mo ni apo Bombo Cristel DJ Poultry ngayon ti agit itlog ang manok na lawlaw-lawon dati net. Tapno madirumar di ngilaw no papo. Okay. Apo Kapitan nanat pinag-phase 1 na kasi si Punte Bigat dati nga problema nga ni padaan stasyon ng Bomboradyo. Doon digiti nag-message iti Bomboradyo nga aligasyon. Nga napayag nga problema detan. Ba't kinumpirma ramat nga napayag nga problema no adda kan mang-inspect taga sanidad, kadwayo, nakay nga opisyal de barangay. Norumar kayo, nakabit-bit kay kanwa ti nakatreng iklugan, isong awan ti agbalin nga problema. Apo Kapitan, at pinagpeso na dito yung aligasyon kada kayo? Amot apo, mga kasta, awam, no, adawan, bibigay itong siguro, gatanong binagay. Ang nga kita susula po. Lalo ka kita sanidad, kita talaga nga, madi mapaspatamot na. Oo nga ro, sa problema, kasanton ko na daro, kasan ang masolbar dito nga problema, nga ita barangay ng Guyudan,
no, dati mapan mang-inspect, agawid da, damat bidbid ng agawid da. Awan to man na, sisugod dito, ti problema. Apo kapitan, no, peso man, when saan, at sorry nga sinalodsot cooking ka, nga bantay ko namon, ay nga peso. So, kadito po kapitan, once nga handa kayo pala denggan ng official di barangay, anat plano yon Apo kapitan? At mabalim nga petisyonan no ka na ako, no ka? Ala. Sapay po kapitan, kadito nga maudi nga panakin naman naking ka, kadito regarding kadito nga issue, sapay ta agpatingga mata, dito nga problema, digiti ka barangayan nyo, i-event ka barangayan nyo, iti paset ti San Nicolasan, Apo kapitan. So anat mensahem, kadigiti tatay, especially kadigiti ka barangayan, magreklamo, Apo kapitan Ramos, ken anat mensahem met, kadigiti mangiman maneher, kadito nga poultry. So ito po kapitan. Di kapanunod at pay ka dito, Apo. No, ikami pa dati sa gabasit akong daway. Tano madina lang ang mapag ano dito angot nga dabang set. Sakto din mangida ulo ti panagkuha na panaka serrana dito poultry na po. So, Kaya po kapitan, ano sa palabas eh. Okay. Appreciate rin po kapitan, kadito oras nga panakin mamin ka. Back to you, Bombo Cristel.